Challenge, baguhin natin yung panghalik, pandiwa, pangbukol, at pangunawa. Kinikilig ka daw sa tulad kong siya'y nalalaki. Tipong ligaw tingin, huwag mong kausapin na PPP. Pero over ka hindi makuha sa lambing. Kahit pa 3 times na tulad ko Wow, ay 3 times. napapatuloy. Maaari nang malaman mo kung feel na feel ko nang sabihin. Sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko ikaw. Talaga? Kung kami may katsong ako nang maliligaw. Alright. Panay daw kantsaw ang tropa mong babae. Ilusyon mo lang daw ang feeling mo sa isang torpe. Ngunit nang isang araw ay tumunog ang vapor ko. Wow! Advance ang technology. Namatay ako sa message mo na I love you. Maaari bang malaman mo kung feel na feel ko nang sabihin. Sana ay sabihin ko na ito. Request ng puso ko ikaw. Kung kami may katsong ako na maliligaw. Go! Torpe here. Maaari bang malaman mo kung feel na feel ko nang sabihin. Sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko ikaw. Talagang talaga. Kung kami may katsong ako na maliligaw. Pero strict ang parents ko, ah. Maaari Bang malaman mo kung feel na feel ko nang sabihin. Sana ay sabihin na ito. Request ng puso mo'y ako. Kung kanina ako, ikaw na maniligaw. Sige, ikaw na maniligaw. Ako na maliligaw. Ikaw na Ako na maniligaw. Arigato.